Mag-grocery tayo sa Korean grocery na bagong open dito sa may La Union. At tayo ay magluluto ng ating paboritong Korean Samgyupsal. Marami silang mga items na ramen. Mga ramen, mga pansit, noodles. Meron din silang mga kitchen wares gaya ng mga nakikita nyo dyan, guys. Yan, marami rin silang mga naka-freezer na mga ice cream, mga yogurt, yung mga meat, mga ano mo tawag dito, yung mga balls, mga meatballs, mga pang shabu-shabu, guys. Ayun, guys, rin alam basahin yan, guys, kaya bahala na lang kayong manood, guys, kung ano mga items na yan, guys. Ayan, mga cup noodles at mga yan, guys. Ayan, guys, meron pa silang tindang patatas. Naka-promo kasi sila ngayon, guys. Meron din silang mga tissue paper. Yan lang ang mga kabisado ko, guys. Ayan, yung mga pang shabu-shabu, mga meatballs, squid balls. Meron din po pala silang mga kapa cabbage, mga lettuce, kaya lang hindi ko na po na i-video dahil marami pong tao sa park doon. Guys, ayan na yung mga binili ko, nakasupot na. And ayan na po yung sukli ng bayad ko. Ayan na po yung mga pinamili ko, guys. Yung pansit, japchae. Ayan po yung tenga ng daga. Ito yung pork na meat. Ayan yung beef na meat. Tapos ito yung meat sauce. Ayan po yung kimchi. Ayan, yung meat sauce po yan.
ayan na po yung mga ingredients ng lulutuin natin. Samgyupsal. Yan guys, yung pansit, yan, kailangan ibabad mo ng mga 10 minutes para lumambot. Tapos ito po yung tenga ng daga, yung tawagin. Kailangan din pong ibabad yun sa water. Ay na po, start na po tayo sa cooking. Maglagay po ng konting mantika lang sa kawali.